Ah, uh, isang magandang umaga po, po sa inyong lahat. Lalong-lalo na po sa ating ginang na tagapangulo. Uh, ipagpaumanhin niyo po ninyo ah, uh, aking pong uh, tinututulan ang naging pasya na makuntemp si Pastor Kibuloy. Ganito po ang galawan nila sa ating mga witness. vlog po nang daang libo ang natanggap ng ating mga witness I wish to remind the pastor and those who speak for him that written and oral reports of legislators in the course of our duties are protected speech and can be incendiary and provocative sabi nga ng Supreme Court sa kaso ng Osmeña versus Pendatun, quote, its purpose is to enable and encourage a representative of the public to discharge his public trust with firmness and success, for it is indispensably necessary that he should enjoy the fullest liberty of speech and that he should be protected from the resentment of everyone, however powerful, to whom the exercise of that liberty may occasion offense. Close quote. Friends, hindi po pwede na basta-basta lang magsabi ng due process, due process si Apollo Kibuloy ay hindi na siya haharap sa Senado. That is not the ruling in Neri versus Senate Blue Ribbon Committee. That is not the ruling in Lincoln Ong versus Senate Blue Ribbon Committee. In both these cases, the individuals involved were present in at least one hearing. Humarap na sa Senado ang isang former president, ang isang sitting Senate president, ang madaming mga general. Just last Congress, humarap ang dalawang sitting executive secretary, si Ginoong Vic Rodriguez at current ES, Lucas Bersamin. Humarap na din ang religious leaders kung naalala po natin ang Pajero Bishops. Kaya wala po tayong pinag-uusapan na religious freedom. Dito, like executive privilege, religious freedom cannot be invoked to evade liability. Hindi po mapapakulong ng Senado si Kiboloy para sa mga paratang sa kanya dahil hindi kami huwes. Trabaho yan ang ating legal process. Kaya, nagpapasalamat po ako sa DOJ sa binalitang pagsampa ng kasong qualified trafficking at child abuse laban kay Apollo Kiboloy. Pero, kapangyarihan ng Senado ang panagutin ang sino man na hindi kumikilala sa kapangyarihan ng Senate na maglunsad ng mga investigasyon. Kasama ang hindi pagdalo sa investigasyon despite a valid subpoena. It is very simple. The power of the Senate to conduct investigations in aid of legislation has long been settled by the Supreme Court. Yes, even in the recent case of Lincoln Ong versus Senate Blue Ribbon Committee, where the Supreme Court upheld the right to due process of witnesses who actually attended the hearing the power of the senate to investigate and to cite in contempt was actually confirmed. Pag sinabi pong in aid of legislation ibig sabihin po ay makakatulong sa pagpapaganda ng mga batas natin sa Pilipinas. Ibig sabihin po, may pinapakitang kakulangan sa mga batas natin na kailangan ng tugon ng lehislatura. Apat na po agad ang lumabas na punto sa ating hearing tungkol sa possible policy and legislative aspect ng hearing na ito. Una, ang posibleng kakulangan ng ating rape law para sa legal treatment ng konsepto ng consent. Is it meaningful consent? Pag pumayag ang isang di umanong victim dahil sa paniniwalang sakripisyon niya ito sa anak ng Diyos. Pangalawa, sa ating labor laws. Paano tignan ng ating labor code ang labor activities na di umano ay voluntary pero may parusa pag hindi sumunod? Pag ba religious volunteers ay hindi nasakop ng mga batas natin tungkol sa ocupal, occupational safety and labor standards. Pangatlo ay ang trafficking sa ilalim ng anti-trafficking law. Sa ngayon, ang mga acts of forced begging and servitude ay sakop ng Expanded Human Trafficking Act. But is religious freedom a complete defense? against charges of trafficking in persons. Pang-apat ay ang tanong, do we need a separate law against religious violence o yung mga iba't ibang uri ng karahasan sa konteksto ng isang simbahan, KOJC man ito, o Socorro Bayanihan Services, halimbawa. May mga dalubhasa na ito ang panukala Halimbawa, si Dr. Jail Cornelio, who our committee sought to invite. Pero habang sinisiyasat ng komite ang mga tanong na ito sa ilalim ng kanyang lehitimong mandato, patuloy ang paulit-ulit na i-lehitimong pagkilos ng isang panig. Ganito po ang galawan nila sa ating mga witness. Magvavlog po nang daang libo ang natanggap ng ating mga witness. Sources ninyo na lifetime ang support sa inyo, tama ba? Lifetime daw ang suporta sa inyo. Kaya kumagat kayo sa bait na mag-justify. Meron nang isa dito nagsabi. Pero sila po pala. Inoferan daw siya ng 40,000 kada lie against pastor. Buti na lang yung kapatid natin yun na hindi naman kumagat. Pero, yung mga nag-witness dyan sa Senate, kinagat nyo yan, di ba? May iba sa inyo, 50,000. May narinig pa kami, galing sa aming mga bukot lang ahas na may nabayaran daw na 500,000 sa inyo. Mm. <laughs> well, well, well. Tapos ngayon, nawawala na si alias Jackson. Nasaan kaya? Asaan ah, kaya? Pero sila pala po ang totoong nanunuhol. So nakasulat po dyan, mag ka na lang, pasailoa na lang si pastor o ang ministry. Tagaan kani pastor o kwarta pila imo gusto. Kondo o travel abroad. Bawi ay imo gin panulti sa senate para pakaulawan anang antivirus na. And by the way, safe and sound po at hindi nawawala si Elias Jackson. So, suhol, pananakot at pangaras po ang minemerienda ng ating mga matatapang na witness sa pang-araw-araw. Sa totoo lang po, pwedeng-pwede naman po silang bumaliktad dahil di ko naman matapatan ang inaalok sa kanila para mag-recant. Pero naninindigan sila. Ngayon po, nga, na hearing dalawa pong matatapang na witness ang haharap ngayon sa inyo. Pero bago po 'yan, uh, baka ang aking mga kolleg ay may opening statement. Wala po. There is an uh, there is an objection to my ruling to the chair's ruling holding Apollo Kibuloy in contempt. So I recognize uh, Senator Robin Hood. Sen. Robin. Maraming maraming salamat po uh, Ginang Tagapangulo Audo billahi minash shaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Bismillahirrahmanirrahim Wassalamuala Rasulillah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Isang magandang umaga po sa inyong lahat Lalong lalo na po sa ating ginang na tagapangulo uh, Ipagpaumanhin niyo po ninyo Ah uh, Aking pong uh, tinututulan ang naging pasya na ma si Pastor Kibuloy. With uh, all due respect, ma'am. Well noted po ng chair ang uh, objection uh, ni Sen. Robbins sa ruling ng chair holding uh, Pastor Kibuloy uh, in contempt. Meron naman po tayong gabay mula sa ating uh, rules. Uh, section 18, ito po yung uh, Rules of Procedure Governing Inquiries in Aid of Legislation. So yung Section 18 po tungkol sa contempt, nakalagay po doon, a majority of all the members of the committee may, however, reverse or modify the aforesaid order of contempt within seven days. So, well noted. Sukaran, Sen Robin. Uh, maraming salamat po, ginang tagapangulo. At uh, gusto ko lamang pong malaman ng mga panauhin natin. At ng uh, mga sumusubaybay po sa mga ganap na ito. Ang akin pong uh, mga kadahilanan para humingi ng uh, una, ng pagpapakumbaba at uh, ang karapatan ng pag-object ang hindi pagsang-ayon uh, napag-usapan po namin ito ng mahal na senadora na aking pong ginagalang, sinasaluduhan at palagi ang nagpupugay sa kanyang mga ipinaglalaban. Uh, ako po ay nagpapasalamat muli sa inyo. Uh, mahal na ginang tagapangulo sa pagtanggap po uh, ng aking uh, objection. Maraming salamat po at sa uh, pitong araw po May pitong araw po ang majority of the po, members of the committee ah uh, po, uh, po na uh, gawing formal itong uh, pag-object sa ruling ng chair holding pastor Kibuloy in contempt. Pag sinabi po ba ginang tagapangulo ito po ba yung member natin. Apo, sila Tama po, uh, Sen Robin. Ito po yung majority of the members of the Apo. Committee on Women. Ah, uh, yun lang pong members lang po, no? Malinaw po, no? Hindi po kasama yung mga leaders. Pito. Pang bali anim pa po. Ang nakalagay po sa Section 18 contempt ay a majority of all the members Apo. of the committee. Apo. Okay po. Maraming salamat po ulit. Hindi na, tanda Maraming salamat po, Afwan, St. Robin.